Actress, mahal pa rin daw ang aktor kahit binugbog na siya nito. Alam kaya raw ba ng sikat na aktor na may asawa na pala ang actress na ito? Alamin ang buong detalye tungkol dito kaya tapusing panoorin ang buong video na ito para malaman nyo. kaya ni Kit Thompson na ang girlfriend niyang si Ana Halandoni ay may asawa na pero hiwalay na raw. Ito ang binanggit ni OG Diaz sa Showbiz Update YouTube channel nila ni Mama Loy kasama si Marina at Tita Jigs. Base sa kwento ng talent manager at vlogger ay nakilala na niya si Anna sa isa ring aktres at producer dahil inilibre siya sa pag-aari nitong Korean restaurant. Ito'y nakarating lang sa akin mula sa kaibigan ni Ana na parang selos dahilan ng pananakit umano sa kanya ni Kit. Nakausap ko si Ana Halandoni dahil nagkita kami sa kanyang Korean restaurant at doon nga ay tinrit tayo ni Ana nito lang. Kailan lang? tapos parang makipagbalitaan ganyan. So nakilala ko si Ana at sinabi naman niya na siya ay may ex-husband at aware naman si Kit tungkol dito. Casual na kwento ni Oji habang nakikinig si na Mama Loy, Rina at Tita Jigs. At habang magkasama si na Oji at Ana ay tinawagan daw ng huli si Kit na nasa lock-in taping nung araw na yon. Kinol ni Ana si Kit. So, ipinakita sa akin, video call, sabi ko, Hi Kit, parang nasa lock taping siya, tapos parang nagluluto siya noon. Bumati naman daw ang aktor, Hi Mama Ogs, nagkatsikahan kami. Pagkatapos naming magtsikahan, siguro inalam niya kung nasaan at sino ang kasama niya. Baka may pagkasiloso nga. So, nung pagbaba ng phone, sabi ko, Kay Ana, alam mo Ana, ikaw makipagrelasyon ka sa showbiz, madalas na nangyayari na hindi nagtatagal pag pareho kayong aktor at aktres. Sabi ko, i-enjoy mo lang, huwag masyadong pakalunod sa pag-ibig, sabi ko sa kanya. At dahil sa nangyaring gulo kina Kit at Ana nitong biyernes ng madaling araw, ay sinabihan si Oji ng kaibigan na mukhang tama yung sinabi mo pero hindi ko naman na-anticipate yung bugbugan issue kasi syempre ang pagkakilala pa rin natin kay Kit ay napakamaginoo, sabi pa ni Oji. Nabanggit ding pumasok na rin ang Gabriela Women's Party sa isyo bilang suporta kay Ana. Nag-react na rin nay, kasi isang babae na naman ang naagrabyado. Sambit ni Mama Loy at saka pinabasa ni Oji sa co-host kung ano yung bahagi ng official statement ng Gabriela. Binasa naman ni Mama Loy, We support the conduct of a full investigation on the incident as we reiterate our stand against violence against women. Nothing justifies the acts of violence inflicted on women by their partners. The latest incidents highlights the need of amplify the hashtag labanan ang abuso campaign to end violence against women. We hope the full recovery of Halandoni from her injuries and trauma. Kasi nga nai, di ba minsan kapag may mga away ang katwira ng netizens, baka kasi na-provoke yung lalaki, kaya binugbog yung babae, di ba? Tanong ni Mama Loy kay Oji. Dagdag pa pero sabi nga ng Gabriela walang magja-justify doon sa ak na pambububog sa mga babae ng mga kapartners nila kahit pa sabihin mo yung babae butangera, nagger, nananakit, di ba? Pwera na lang kung self-defense ha. Chuchugihin ka na tapos hindi ka pa lalaban. Pero talagang walang makaka-justify doon sa act na violence against women, sabi pa ni Mama Loy. Kaya ang sabi ni Oji, maling-mali iyon ang dapat ihingi ng tawad ni Kit kay Hana. Kaya lang, sabi ng ibang friends ni Halandoni, baka mahal pa rin niya si Kit. Baka mapatawad pa rin ni Hana Halandoni si Kit. Kasi hindi naman daw naging palaban ang statement ni Halandoni sa kanyang Instagram post. Ah kasi hindi galit na galit sambit ni Mama Loy at saka binasa ang post ni Ana sa kanyang IG. When you love someone you will never ever harm them. Minahal mo ba talaga? This is me saying you all should be careful out there. I can't reply to all of you right now but thank you for checking up on me. I will release a statement soon. Yan ang aabangan natin at ako rin naman ay tinatawagan ko si Ana pero hindi rin naman ako sinasagot at naiintindihan natin yon kasi sabi ng common friend namin ay parang traumatized yung babae parang may isang naging bahagi ng buhay ni Ana Halandoni na nangungulit na parang ayaw ni Kit siguro nagsiselos paliwanag ni Oji. Hirit pa, yon ang usap-usapan ha. Ito rin naman ang in ng pulis na may hawak ng kaso ng selos ang dahilan kung bakit nasakta ni Kit si Ana. Paggaling ni Ana ay maipagtatanggol naman niya ang sarili at para malaman natin kung ano talaga ang naganap, pahayag ng vlogger talent manager. Sana nga ay gumaling na si Ana Halandoni at maharap na niya ang kasong isinampa para kay Kit Thompson. Good luck na lang kay Kit at sana hindi niya ginawa iyon lalo pat sa kanyang karelasyon. Awang-awa ang karamihan sa aktres nang ipost ang kanyang mukha sa social media. Hinding-hindi matatanggap ng mga kababaihan ang ginawa sa kanya. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron mang kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, Pwede niyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede niyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na i-button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.